Hindi ko po kailangan yan. Nung mga panahong kailangan ng nanay ko ang tulong nyo, wala kayong binigay. Hindi nyo iniisip ng ganyan. Bakit? Kasi ayaw nyo maglabas at magsayang ng pera? Tapos ngayon, heto kayo, magbibigay ng tulong. O Nay, mukhang hindi na maganda yung lagay ng ubo nyo ah. Palala na ng palala. Ano ka ba anak? Makatiling lalamunan ko. Ano kaya kung magpatingin na kayo sa doktor? Nako anak, ayos lang ako. Isa pa, sayang lang yung pera pag nagpatingin ako. Pang tuition mo na lang. Nay, huwag niyo pong isipin yon. Kasya naman yung kinikita ko sa pagpa-part-time para sa pag-aaral ko. Simpleng ubo lang to anak. Ano ka ba? Bibili na lang ako ng gamot mamaya sa butika. Kayo pong bahala. Pero pag hindi bumuti ang ubo nyo, sa ayaw at sa gusto nyo, magpapatingin na kayo sa doktor. Sige anak, huwag ka mag-alala. Ako mismo ang magyayaya sa'yo. Sige po, Nay. Diyos ko, huwag naman sana. Hindi ko alam kung paano ko to sasabihin sa anak ko. Nay, ano po yan? Wala ito anak. Resibo lang ng kuryente. Di ba kailan lang dumating yung resibo? Sinasabi ko na nga ba, hindi ordinaryong ubo yan. Patawarin mo ako anak. Hindi ko sukat akalain na ganito na pala kalala ito. Kung nakinig lang sana kayo sa akin na magpatingin sa doktor, agapan sana natin yan. Saan po tayo ngayon kukuha ng pera? Matagal-tagal na gamutan ng prosesong nakalagay dito. Anak, ayos pa naman ang pakiramdam ko. Bibili na lang ako ng gamot sa butika. Nay, palaging ganyan ang sinasabi nyo noon. Tignan nyo yung resulta ngayon. Hindi sana aabot sa ganyan kalala ang sakit nyo kung nagpatingin kayo noon. Kailan pa tayo kikilos? Pag may taning na ang buhay nyo? Anak, kung ano man yung mangyari sa akin, yun ang kagustuhan ng Diyos. Na hindi ko kagustuhan, Nay. Sino anak ang may kagustuhang mawala ang kanyang ina? Ayaw ko lang nabigyan ka pa ng problema, anak. Dahil alam ko naman na wala tayong sapat na pera para sa pagpapagamot ko. Kaya nagbabaka sakali na lang ako na bumuti yung pakiramdam ko sa mga gamot. Nay, naintindihan nyo ba yung nakasulat dito? Malala na yung sakit nyo. Pero huwag kayo mag-alala. Susubukan kong humingi ng tulong kay Tita Emma at sa asawa niya. Kahit alam kong imposible. Pero anak, alam mo kung anong ugali ang meron sila. Nay, kaya nga susubukan ko, di ba?
Jacob, bakit bigla ka napadalaw dito? Oo nga. Siguro may kailangan ka, no? Hindi ka nang pupunta dito pag wala kang kailangan. Di ba? Tama ako? Oo nga, Jacob. Ano bang sadya mo dito? Tita, tama po si Tito. Hihingi po sana ako ng tulong para kay nanay. Tulong? Anong klaseng tulong? Bakit? May nangyari ba kay ate? Malubhan na kasi yung ubo niya, tita. May sakit na sa baga si nanay. Medyo matagal-tagal ang gamutan. Wala pa naman po akong malaking ipon, kaya hindi ko po kakayanin. Kita mo, mahal? Di ba? Tama ako? JR, pwede ba? Alam na magbigay ka. Eh, may nakapalo tayo pagkagastusan. Oo nga pala. Jacob, pasensya na muna kayo sa ngayon. Hindi kasi kami pwedeng magpakawala at magsayang ng pera sa ngayon. Madami kasi kami yung pagkakagastusan itong mga susunod na araw. Oo nga. Hindi namin pinay-cancel yung bakasyon namin sa Hong Kong. JR, pwede ba? Manahimik ka na lang. Ganun ho ba? Ayaw niyong magsayang ng pera sa pagtulong sa kapatid mo, pero hindi sayang pagdating sa mga ganyang bagay. Mahal, pasok mo muna nga to sa loob. Sige, mahal. Pasensya ka na talaga ha. May paggagamitan na kasi kami ng pera namin sa ngayon. Huwag po kayong mag-alala. Susubukan ko na lang pong humingi ng tulong sa ibang tao. Salamat na lang po. Saglit lang na, kukuha ko ng gamot mo. Sige anak. Jacob! Jacob! Kayo po pala, tita. Kinalulungkot namin ang nangyari sa nanay mo. Pasensya ka na. Hindi kami nakapunta sa burol ng nanay mo. Oo nga. Kasalukuyan kasing nasa bakasyon kami. JR! Oo nga po. Iba talagang nagagawa ng may pera. Ayaw niyong mag-aksaya ng pera sa pagtulong. Hindi naman sa ganun, Jacob. Ang totoo nga niyan, kaya kami nandito para iabot sa'yo. Ito oh. Oo nga. Alam namin kailangan mo yan ngayon. Oo nga, para may pambayad ka sa mga naiwan ng nanay mo. Hindi ko po kailangan yan. Nung mga panahong kailangan ng nanay ko ang tulong nyo, wala kayong binigay. Hindi nyo iniisip ng ganyan. Bakit? Kasi ayaw nyo maglabas at magsayang ng pera? Tapos ngayon, heto kayo, magbibigay ng tulong. Sss. Gamitin nyo na lang yan sa pagbabakasyon nyo ulit, para hindi sayang. Di ba, Tito? Hindi na ho namin kailangan ng tulong na yan, kasi wala na si nanay. Tawarin mo kami, Jacob. Oo nga. Pasensya ka na kung nahuli yung tulong namin. Pasensya?
Patawarin? Huwag niyo pong sabihin sa akin yan, tita. Doon niyo kay nanay yan sabihin. Nadugtungan man lang sana ng konting panahon ang buhay ni nanay kung hindi kayo naging madamot ng tulong noon. Tapos eto kayo ngayon, magbibigay ng tulong. Alam nyo, yung tulong nyo tita, wala sa panahon. Tulong na wala sa panahon dahil nakabaon na sa lupa yung taong nangangailangan yan noon. Kaya umalis na lang ho kayo bago pa ako makapagsalita ng hindi maganda sa inyo. Tara na mahal, umalis na tayo. Patawarin mo kami, Jacob. Nagsisisi akong hindi ko natulungan ang ate ko. Sige na ho tita, gusto ko pong mapag-isa. Tara na mahal. Pasensya ka na, Nay. Kasama pa sana kita ngayon kung may taong tumulong sa akin noon. Ang pagtulong na bukal sa loob ay hindi namimili ng panahon kung kailan at kung saan. At ang tamang pagtulong ay sa mismong oras ng pangangailangan. Hindi yung pag wala na ang taong hinihingan ng tulong. Ika nga nila, aanin pang damo kung patay na ang kabayo.